Good morning mga mare! So ayan, nag-aayos na po ako mga mare ng aking sarili. Nakapag half bath na ako. Shower lang ako ng katawan but not my hair mga mare. Ayan, susuklay-suklay lang tayo ng ating buhok mga mare. At dumating na nga po ang aking Diyosawa. Nauna kasi siya. So nagising siya ng maaga kasi kinuha niya yung van na nirent namin for the bike. Parang van na bus na maliit lang. Parang van siya pero malaki yung paglagayan siya ng halimbawa. Lilipat ka, ganyan na yung ganun. So yun. So nauna siya kanina kasi nga papunta siya doon, din ako sumama dahil ang sakit kaya ng ulo ko mare. Kasi nga nagising ako tapos natulog ulit ako, parang hindi maganda. Cheers. So magme-medyas lang ako mga Mars kasi mag-shoes tayo ngayon mga mare. At yun ang mga mare, yung aking outfitan for today's video is pang gym. Ayan, pang gym. Kasi magdadance ako mamaya mga mare. Ayan yung aking outfit, diba? Tapos syempre, mag-jacket tayo mare kasi malamig. So yung aking face, mukhang bagong gising pa rin. Ang lamig-lamig kaya ngayon mare. Ayan, so malamig talaga ng araw na to. Punta na kami ng Farad. So kukuhanin na namin yung aking e-bike. Ayan, so yung asawa ko na ipagkwentuhan pa dito sa trabaho. Dito yung sa trabaho dito sa apartment. Yeah. What? Your seatbelt, please. May pagitan Standing the sa... green bus. Ah, yeah. It's also the same as this? The green bus? No, the green. Yeah. Wichtiges Thema für Kinder natürlich. Ne? Mathe, Deutsch, Physik. Ist das wirklich das, was Kinder und Jugendliche in der Schule lernen wollen? Klar, solche Fächer sind auch wichtig, aber es gibt ja doch noch mehr, was man fürs Leben wissen muss. Ne? Vielleicht, wie kann ich ein Fahrrad reparieren, die Kette rausspringen oder wie eröffne ich einen Bank? Ich liebe Montage. Bitte, was? Ja, einfach mal die Einstellung wechseln. Oder das Auto. Entscheiden Sie sich jetzt für einen ausgewählten Jahres- oder Gebrauchtwagen von Volkswagen und profitieren Sie von attraktiven Finanzierungs- oder Leasingkonditionen. Jetzt bei allen teilnehmenden Volkswagen. Volkswagen. Guten Morgen. 2 minutes. XXL. We're here now. 9 to 9:04. So mga mare, nakuha na po namin ang aking e-bikes. Nasa van na siya. Nandito rin kami sa van. At ayan, so driving na po tayo mga mare, going home. So thank you so much Farad XXL Field, San Agustin. So yeah, let's go drive home mga mare. A lot of cars. Other cars. So nasa bahay na pala kami. Ay pero yung asawa ko ay pumunta muna siya muna ng workshop niya kasi maglilipat siya ngayon. So yun, tapos ako naman papunta ako ng Aldi dahil nag-request ang aking Diyosawa ng adobo with egg ule. Ang gulo ng ano ko dito, mga kapapilan, no? Daming papel.
Yan, so yeah. So yun, punta na tayo ng Aldi mga Mare. Bili tayong pork kasi wala akong pork dito. Chicken lang ang meron ako dito. So wala akong pork. So magpo-pork adobo tayo, Mars. Mas bet na yung pork kaysa sa chicken adobo. Kasi sa chicken adobo. So yeah. Siyempre, para malinis ang bahay, no? So saan pa yung aking So kuhanin ko lang yung aking nakalimutan ko ngang mag-ano pala. Ang lamig-lamig ngayon, tapos sakit ang ulo ko ngayon. Kasi sa malamig. Dahil yata sa lamig. Nandito ba yung ko? Susi ko. Okay, nagsaing na muna ako kasi para pagpunta ko ng Aldi, may sinaing na ako dyan. Tapos punta na ako ng Aldi, tapos sinampay ko dito. Ang hangin-hangin. Lamig-lamig, umalis na yung asawa ko. So yes, punta na tayo ng Aldi mga Mare. So yun. Pero ang susuotin ko lang tong tsinelas niya ng aking asawa. Hindi ako magsasapatos. Kabalik lang ng sapatos eh. So yeah. May outfit. Yung leggings ko kanina. Tapos yung mukha ko, guys, kaya tinitingnan ko, sabi ko, parang pa rin akong tutulog. Parang pa rin kakagising kasi nga, nagising ako dahil ang sakit-sakit ng ng tiyan ko dahil nga nasisiara ako. Tapos, hindi na ako masyadong, pagpasok ko, hindi na ako masyadong nakatulog. So, tingin-tingin muna ako ng phone. Tapos, hanggang sa nakatulog na naman ulit ako. Tapos, sakit ang ulo ko. So, yun. Tapos, punta muna akong Aldi. Yan. So, nandito na ang aking bike. Tapos, mamaya tayo mag-bike sa labas. I-test natin sa labas. Pero na-test ko na ito. So, yun. Yay! Thank you, my lovely. Hi, guys! So, ayan. So, dumating na tayo. Galing na ako sa Aldi. So, yes. Bumili ako ng chicken wings. Nakakatawa kasi dito kasi nakikita mo sa picture kung anong party siya. Kung hindi mo alam. Ayan, nakalagay. Yung may dark color doon, ayun yung dyan siya galing yung part ng ng meat ng manok, kanyan ito, wings. Bumili ako itong wings to, guys, na wala tong flavor. Kasi gagawin ko yung ulit yung ginawa ko dati. Tapos bumili ako ito yung binili ko na lang kasi wala sila nung belly. Ganyan, pork belly. So, kinuha ko na lang itong nandito. May parang pigi ito na nakaslice-slice na siya. So, yes. Ang mahal lang nito, guys, for 5 euro na. Tapos, tsaka isa itong ganito. Tapos ito yung picture. Basta kung saan siya naka-dark. Ayun siya, kung saan siya galing yung meat. Ayan. Ayan. Tapos, syempre yung cook ng asawa ko itong pinakamahal. Kumuha ako ng tinapay. Kasi nagugutom talaga ako ng pang-almusal. So, yeah. That's it. So, yan. Magluluto lang ako mga Mare. So, hindi ko na ipapakita sa inyo. Hindi ko na i-elaborate kung paano ko lulutuin dahil alam niyo na yun. Alam niyo na yung pagluluto natin ng pork adobo. Simple lang naman. So, ito ay talagay ko para in case of gusto namin, kung gusto kumain ng pork, may pork kami. Kasi puro chicken ang nandito. Tapos ilalagay ko lang ito muna. Kasi para pagdating ng magluluto na ako, guys, anong oras na kasi para pagdating ng aking asawa ay yung kain na. Dahil mag-ano lang yun siya, maghakot lang siya ng mga gamit niya. Doon sa workshop. Dali niya doon sa kanyang bagong workshop dahil yeah. May tinapay dito kaso ayoko siyang iniitin pa. Tapos, ang nabayaran ko pala, guys, ngayon is kasi 20 plus din. Kasi 10, yung Coke is 10. Tapos, yung, eto, nauna ko nabili ng mga meat ay 12. 12.31. Mga 23.
Mga 23 euro, ganyan. Mahal. Yun lang yun, ha. Kuha ako ng itlog. So, magpapakulo tayo ng itlog. 5. 5 egg. Yeah. Nag-request ang ang ating boss. Char. Nag-request ang aking jusawa. So, pagbigyan natin siya at kumain siya ng kanyang favorite. Right? Is it right? It's wrong. This one. Is it correct? Yeah. Dito naman tayo sa kabila magluluto ng adobo. So, meron kami dito tinapay na ang laki-laki, oh. Kaso lang, ang tigas-tigas na niya. Ang tigas-tigas niya, hindi na siya makakain sa ng aking asawa. Hindi na siya makakain dahil ang tigas, sabi niya gano'n. So, yeah, I think anuhin na lang namin siya. Nalagay daw niya doon sa lagayan ng mga pagkain, ganyan. Mayroon kasi dito kanya-kanya sa lagayan ng bawal. Katapos siya. May kanya-kanyang tapunan ng marsh. May para sa plastic. May para sa papel. So, iba-iba. Iba sa pagkain, iba dun sa mga nabubulok, na yung mga gano'n. Yeah. Iba-iba siya. So, ano tayo ngayon? Kasi gusto ko, pagdating niya, nakaluto na ako mga mare. So, yun. So, yes, let's do this. Mag-ano muna tayo ng sibuyas. Sibuyas at bawang. Yun lang naman ang sangkap ng ating adobo. Sibuyas at bawang. Nilagyan pa kasi ako dito ng sibuyas na nakaraan. Binalot ko ng tissue. Ayun pa. Tissue pa. Nakalimutan ko yung tissue na pang lang. Pang tissue. Ayan. So, yes. Mag-ano lang ako mga mare. Mag-prepare na mga kailanganin. So, yes. Magkakape ako habang nag-ano. Gutom ako. Gutom ako, Mare. Tinapay ako dito, oh. Ano ba tawag ito? Cheese, ano ba cheese? Ano to? 34 cents. Luto na pala yung aking adobo. Ayan, oh. Pero pinaano ko pa siya para kumonti yung sabaw ng ano. Pero mas masarap ng sabaw. Charis, ano daw? Hindi niya man naman ako maintindihan. Ipatong ko kayo sa sink. Diba? Naka-outfit ako ng dancing. Char! Joke lang. Ito yung ating sukal.
The cubes. Laglag. Pagdating ko kasi dito, may... Ay, taglag yung isa. Pagdating ko kasi dito, guys, may ganito si Frank. Isang box. Tapos, tuwa ako. Sabi ko, may asukal na kayong ganito. Tapos, pag halimbawa, magbibili ako nito, tapos dadalhin ko sa Pilipinas, no? Pwede naman. Pero mabigat lang talaga siya. Pwede naman ako magbit-bit nito. Kaso lang mabigat, Mare. Buti nilang walang langgam dito, mga Mars. Oops. Parehuyag. Huwag sanang tumating ang mga langgam. Ayan, so, 2 layer. Puno na siya, oh. Takpan natin. Sana ito tatakpan. Ayan. So, yes. This is my sugar. So, yung may natira pa, guys. Ilang layer pa ito. I think siguro 4 pa na layer ito. 2 layer pa rin. Ayan. So, takpan natin ulit. Tapos, papasok ko dito sa ziplock. Ziplock. Ang itong ziplock ko. Ito ko siya itanggalin ko na lang siya dito sa box. Tapos ilalagay ko siya lahat ng ziplock. Naku po, Rude. Ang hirap mo naman, Rods. Ayan, o. Ay, hindi. 3. Ay, 2 nga. Ayan, Mario. Wow. Wow. Diba? Meron pa ako, oh. Yun. Nilagay ko siya dito para hindi siya na. So, yun lang. Charan! Later. Ay, so yan, nagbabike-bike na ako ngayon kasama yung aking bisikleta. Ayan, so bali galing na ako sa may park, tapos bumalik-balik lang ako dito. So yun, saya. Good thing. Good thing talaga, walang nangunguha. So this way, bye! Now! So I'm trying to bike and take a video. Ayan, so yun, nakasakay tayo dito sa bike ko. At nilagay ko siya sa sport para hindi tayo. Maganda kasi ito, guys, kasi pag nilalagay mo siya sa mga ayan, naglalakad na tayo. Hindi ka mahihirapang magpedal pagka nilalagay mo. So pag naka-open siya, ang kinaganda kasi nito ay hindi ka mapapagod, mga Mars. Ang daming people. Hindi ka mapapagod kapag ka-e-bike. Pagka, halimbawa, gusto mo mag-save ng battery, so you can just drive off mo lang yung Pero kung gusto mo, ayaw mo mahirapang mag-pedal, nilagay mo yung eco, yung sports, o yung turbo. So, yeah. Ang daming people. Ang daming people, promise. So, nilagay ko yung sports para makita ninyo mga March. Ayan, oh. Kita niyo ba yan? Nag-drive ako. Perya Bangga. Ayan. So, daming tao doon. Ang daming taong galing dito sa park na ito. Ayan. So, alas 4. Anong oras na? 4:17 na, mga Mare. At saka maganda ito, Mare, kasi may relo. Wait lang, mga Mare. Nilagay ko talaga ito, Mare, nakalagay siya sa sports para... Ayan, kita yun, nagdadrive ako. Oh, diba? Nagdadrive ako. Pero ito kasi, ang kinaganda kasi nito, hindi mo kailangang
Nag-iisang kamay ako, oh. Nag-explore ako mga arch. Oh. Habang nag-video. Tapos magkano ako ng aksidente. Gusto lang, charet. Hindi naman. Pwera naman po. Ayan, so nag-video tayo habang naglalakad tayo. So yun, parang, ano no. Nakatingin nga sa akin yung mga tao kanina eh. Ayan. Oh, nine! Yan. So, yes, gusto ko lang mag-thank you sa aking Diyosawa sa bike ko. Ayan. So, nakakatuwa at mag-enjoy ako dito. Tsaka ano to, dito tayo, mag-stop nga tayo dito sa ano. Kasi may mga people of the universe. Yeah! So, nandito na ako ngayon. So, yes. Video-video po more. So, nagbibideo-video ako mari habang tayo nagbabike. So, pwera usok. Ano yung camera? Nag-explore. Buti naman talaga walang ano dito sa, sa park. Dito lang naman ako magaganito, no? Hindi ako magbibideo pagka nasa tayo, nasa ibang lugar. Siyempre. Tapos naka-sports tayo, March, para hindi tayo mahirapan magpedal. Kasi, pag nahihirap sports, ilalagay mo lang i-off mo siya. So, you have to make a strong pedal. Ayan, so yun. Ayan, no? So, yeah. Hello mga Mars! So, yan, magka-drive ulit tayo ng nagbibideo. Ang sakit sa kamay, in fairness. Pero, kakayanin natin to. Gumigewang-gewang pang konti, pero kakayanin natin to. Charis, ayan na, nagka-drive tayo habang nagbibideo. Ah! So, okay dito sa park. Kasi nga walang masyadong sasakyan, mga people lang. Pero may mga nagbabike din na iba. Ayan. So, makikita niyo ba dun sa may likuran ko? So, yun lang. Bike tayo! Wow! Ayan. So, yay! Thank you, Malawi, for my e-bike! Ayan. So, yeah, explore ko lang ito mga March. Kasama ko kayo ng guys sa mga susunod natin mga adventure with my bike, okay? So, papangalanan ko tong bike ko na to. So, yeah, mag-iisip muna ako, okay? Yeah. Nagatingin kasi yung mga tao. Tayo na, anong ginagawa itong babaeng ito? Nag-video habang nag-ano, babike. Wala lang, gusto ko lang. Siyempre, titigil lang natin to kasi dadaan tayo sa tulay, okay? So, yes, okay. Oh. Mga words. Kayan ko kaya to. Yan ang tulay! This is my bike, mga Marsh. Ayan, so... Pero madumi na siya. Madumi na agad yung gulong niya kasi nga, galing nga ako sa sa tawag dito. Sa pagbabike sa park. Ayan, so yeah. Hello mga Marsh. So, nandito na ako sa bahay. So, tapos na akong bike sa labas. Ayan, so yun. In-explore ko lang talaga siya. Maganda siya kasi nga, dahil siya ay e-bike, so maganda siya kasi hindi ka mahihirapan. Halimbawa, may akitin kang bundok. Hindi mo kailangan hindi mo kailangan magpedal ng yung tipong lalaki yung mga biti mo. Hindi siya ganun kasi nga dahil siya ay e-bike, magaan siyang gamitin. So yun, hindi mo kailangan mag-effort. Hindi mo kailangan mag-effort na magpedal. Ayan, so yun. So yes. So, nandito na yung... Ang struggle ko lang talaga, since ang bahay namin ay nasa taas, ang hirap niyang i-park. Hindi naman. Hindi meron naman sa... Kasi bababa ka pa ng isang step, isang hagdan, isang floor, kasi nandun yung mga parking. So, yun, bababa ka ng isang floor, tapos, pag-akyat mo, siyempre, pagka lalabas ka, ganun din, inaakyat mo siya. So, ganun lang yung struggle ko kasi medyo mabigat siya. Mabigat siyang konti. Kasi nga e-bike siya, kaya ganun mabigat siya kasi may battery siya. Ganun, dagdag-bigat pa yung, may mga free siya na na pang-lock. Ganyan, bigat-bigat yung pang-lock niya. Basta mabigat siya, ganyan, mabigat siya. Hindi ko alam kung ilang kilo yung bike na yun. Titinan ko nga mamaya kung ilang kilo yun siya. Tapos, so yun ang aking struggle mga mare. Yung pag-akyat, tsaka pagbaba, pag-aalis, tsaka ganun. Yun lang naman yung struggle ko. Pero siguro sa ngayon, mahihirapan ako. Pero sa mga susunod, kasi nga first time So yun. So lahat naman ng first time mahirap. Pagka na, magiging okay naman na. So ayun.
So, ayun lang. So, yun. So, sobrang daming tao sa park kanina. Ayan. Tapos, nagka-try nga ako, di bang mag-bike, nagbe-video na nagpa-bike. Kanya nakatingin sila sa akin, yung mga people. Ayan, so yun. Thank you guys for watching. Sana nag-enjoy kayo sa ating video for today. And I hope, guys, na mag-subscribe kayo sa aking channel sa mga hindi pa. Ayan. So, please subscribe! And I hope to see you soon in our next vlog. Thank you guys for watching. God bless us all. Auf Wiedersehen. Tschüss.